Hello guys, mag-solo mukbang muna ako ngayon. Ayaw ni Weng. Ito muna. Okay, gutom na ako. Picture mo na isa. Humba ulam ko ito na chicken.
nyo na yung maingay kasi nagbaklas ng karuwas. Mamaya pakita mo kanila. Tinanggal na yung karuwas. Guys. Si Carwas pa rin papalit. Pagalitan pa rin ang karuwas. Bakit? Tara.
Ron.